guys! Welcome back to my YouTube channel. So, it's me again, Jessica Rodriguez. So, it's another day and it's another vlog. So, for today's video, mag-unboxing tayo ng mini sewing machine. So, nabili ko siya sa Shopee sa halagang 639. So, bago ako bumibili ng Shopee, tinitingnan ko muna yung mga reviews kung good feedback ba or hindi. So, ito yung nakita ko na marami namang good feedback. Masabi? Paano masabi? So, tignan natin kung totoo nga. So, hindi ko pa binuksan kahapon kasi nga sinanitize ko muna. So, para safe tayo, kailangan natin siyang isanitize. Ito yung extension board niya. Binalutan lang siya ng box. What? Oh no! Yan. Ang cute naman niya, parang laruan lang. Then, yung sewing na sa box, parang yupi-yupi na siya. Oh no! Hindi na siya ganun kaayos. Pero tignan natin sa loob kung okay. Ayan guys. So, meron naman siyang styrofoam para safe yung machine. And, tignan yung mga bobbins. Sira yung supot ng bobbins. Bobbins ba? Correct me if I'm wrong. Hindi ko alam. Yan. So, meron siyang white and black threads. Then, needle threader. Yupi pa yung needle threader niya. Oh. Alam kong manipis to pero sobra na to. Nayupi na siya. Yan. So, pink ang nabili ko or kinuha ko. So, cute naman niya. Cute. Ito yung foot pedal. Yan. Parang sira. Oh, no! Parang sunog. Sunog ba ito? Okay. Hindi. Yan. And yung sinasaksak dun sa cord. Ano pa? So, di ko alam kung paano gamitin pero try natin. So, okay naman siya kasi nakasupot naman yung machine. Pero yun nga lang, yung box niya parang ewan. Wow. So, itetest na natin guys kung okay naman siya. So, sa nakita ko, meron siyang tela na binigay. Feeling ko, tines muna siya bago siya shinip. Which is good naman para makita naman ng seller kung okay yung binibenta nila or hindi. Para makakuha sila ng good feedback. So, ito yung tela na binigay pero gagamit ako ng mas makapal. Konti lang. So, yan. So, ito yung gagamitin ko. So, yan. Baba lang natin yung needle.
harap niya guys. Then, yan. Ayaw mag-focus. Then, ito yung sa likod. So, kahit ilahin mo siya, hindi siya natatanggal. Then, try naman natin yung foot kung gumagana. Actually guys, meron siyang, anong tawag nun? Cutter dito, pero gunting ang ginagamit ko. Or ginamit ko. Ito yung sa likod niya. At ito yung sa harap. So, yan. Okay na. Pwede na akong mag-tahi. So, yun lang guys. So, kung paano siya gamitin, itong machine na to, na napaka-cute ng machine na to. So, hindi ko pa masyadong alam kung paano to gamitin. So, need ko pa siyang i-explore. Kasi nga, first time kong gumamit ng machine at ito yung pinakaunang machine na gagamitin ko sa pananahi. So, nakikita nyo naman siguro sa mga DIYs ko sa aking vlog na gamit, nananahi ako pero gamit lang yung kamay ko. Hindi ako gumagamit ng machine. So, for the second time pa. So, ito na yung gagamitin natin sa aking mga DIY. So, yun lang. Worth it naman sa akin yung presyo niyang 639 kasi nga kasama na yung shipping doon and extension board. Kasi ito, kapag solo lang na ito, ang alam kong price niya is nasa 300 plus, I think. So, yun lang. So, okay naman siya. Kompleto naman. May ilaw. Yan, yung ilaw niya. Ay, hindi pala nakasaksak. So, meron siyang ilaw. Then, may mga kasama siyang foot pedal. Ito, review ko lang ulit. Yan. Hindi siya sunog. Akala ko sunog. Then, nasa na yung bobbins niya? Yung mga bobbins niya, then thread. Meron siyang 4 na bobbins. Then, threads. Black and white. Then, meron din dito. Pero, 2 white ang nilagay. And, syempre, yung thread needle niya. Then, dito naman siya, guys. Madali lang naman siyang i-open kasi slide lang naman siya. Yan. I-slide mo lang siya, then balik lang. And, pagbalik yan. So, madali lang. Yan lang, guys. So, kung nagustuhan yung aking video, guys, don't forget to like, share, and subscribe. So, see you all on my next vlog. Bye!